Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa usalli wa usallimu ala afdalus salati wa tammi taslim Si idina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayon ay dadako na naman tayo sa karugtong ng ating talakayin kaugnay sa mga batas ng pag-asawa Ngayon ay dadako na tayo ngayon sa hiwalayan o pag, uh, batas ng pag-ihiwalay o at talak uh, Ang Ang talak ayon sa batas ay hello kay din ni kahi o baldi yung tatanggalin mo yung tali na kung saan nagkaroon ng pagtatali ang mag-asawa so tatanggalin yung tali na yun upang sila'y maghiwalay na kanino ba ang hiwalay? sino ba ang magbibitiw ng hiwalay? Uh -huh? ang hiwalay ay manggagaling sa lalaki sa asawa na nasa tamang edad nasa tamang pag-iisip na alam niyang tama at mali at alam niya ang kanyang sinasabi. Kasi kung ang hiwalay ay manggagaling sa bata, o sa baliw, o sa lasing, o sa napilitan, o sa gal galit na galit na hindi na alam ang kanyang sinasabi, so hindi po counted ang hiwalay na yon. So, dapat alam nung lalaki ang salitang hiwalay na sa tamang pag-iisip siya nung sinabi niya ang salitang hiwalay. Uh, ang pagpapabatas sa hiwalay, kung saan, bakit, ma, na, kung may kasal, may hiwalay, siyempre. Ang orihinal ng pag-asawa ay ang pagpapatuloy nito at hindi dapat maghiwalay. Ha? Isa ito sa dahilan kung bakit nag-asawa ang mag-asawa, hindi dapat pansamantala lang kagaya ng ginagawa ng mga siya kung wala namang mabigat na dahilan. Pero kung kinakailangan ng hiwalayan, so dito, pinahintulutan na ng Islam na mangyayari ito kung wala na talagang solusyon. Kahit na ayusin pa sila, hindi na talaga nagkakaayos, so dito na mangyayari ang hiwalayan. Ang hiwalayan ng ito mga kapatid at talak ay pinahintulutan ayon sa Quran at sa Hadith at napagkasunduan ng ating mga iskular Sabi nga ng Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhan nabiyyu, idha talaqtumun nisaa'a fatalliquhun li'iddatihin." O ikaw na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag hiniwalayan mo o hiniwalayan ninyo ang inyong asawa, ay hiwalayan ninyo sila sa kanilang idda. Ibig sabihin, hiwalayan ninyo sila pagkatapos, kumbaga, Uh, bigyan mabibigyan sila ng ng edad so pag mayroong ditong katibayan na pinahihintulutan na hiwalayan ang babae ibig sabihin kung hiwalayan sila wag sa time na katatapos lang ninyo makipagtalik pero ibig sabihin pwedeng hiwalayan ang asawa lalong lalong na kung hindi na talaga nakakabuti ang kanilang pagsasama at ayon sa hadis ng propeta sallallahu alaihi wasallam uh, nung ni Ibn Umar o anak na ni Umar kanyang asawa na siya ay nasa kalagay ng regla. So sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam kay Umar bin Khattab, "Murhu falyuraji'ha." Utusan mo ang anak mo na balikan niya ang kanyang asawa. Bakit? Kasi hiniwala niya sa time na siya ay may regla. Tahurat, fa idha fa Kapag kasi siya sabi niya ay dalisay na at wala ng regla. So, dipindi sa kanya, ipagpapatuloy ang kanilang kasal o kaya ay hihiwalayan na siya. At ito ay napagkasunduan ng mga eskolar na ang, ang hiwalayan ay kasama sa pinahihintulutan ng batas ng Islam. Anong wisdom? Bakit mayroong salitang hiwalayan? Mayroong hiwalayan sa pagitan ng mag-asawa kung kinakailangan kung para maputol na ang problema. Ang hiwalayan ay kung sakali talagang wala ng pag-asa na maayos pa ang mag-asawa, Lagi na lang nag-aaway at hindi na naibibigyan ng na bawat isang karapatan ng bawat isang at uh, yung kanilang relihiyon ay naaapektuhan na ang kanilang pananampalataya ay hindi na nagiging ganap dahil sa kanilang pagsasama wala ng mabuti sa pagitan nila. So dito ay kailangan ng maghiwalay. Kaya itong wisdom para hindi naman mabuhay sila na may, may puot at galit araw-araw at halos hindi na makapagsala, hindi na may sagawa ang mga uh, karapatan ng Islam sa kanila. Uh, ang batas ng hiwalay at kanino ba talaga ito ang hiwalay ay mubah kung kailangan ang hiwalayan ay pinahintulutan kung kinakailangan halimbawa dahil talagang napakasama ng ugali ng babae hindi siya marunong magitungo ng mabuti sa kanyang asawa lagi nang pinapahiya ang kanyang asawa at uh, hindi na napapangalagaan ang kanilang pagkababae Okay, so dito ay uh, pinaghihintulutan na yung magkipaghiwalay ang lalaki. O, oh, kasi kailangan na yun eh. Kahit na, kahit na hindi na makaaya-aya, so yun, lang, yun na po ang mag, mas mainam para maiwasan na po na magsama sila sa ganong ganung, ugali, ganung uh, katangian ng babae. Pero nagiging bawal ang paghihiwalay kung sa panahon halimbawa at tinatawag ito na bidah, hiwalay na bidah o nagiging obligado rin ito, maaaring nagiging bida ang hiwalay, maaari din na magiging wajib ang hiwalay o obligado. Halimbawa, ang alam, alam niya na yung asawa niya ay nangangalo niya, nakikiapid, ha? kahit hindi niya asawa, ginagamit niya, walang pakialam, ikaw nga, kahit sino lang pumasok, okay lang sa kanya. So dito, nagiging obligado na hiwalayan o yung kanyang asawa. O kaya yung babae buntis sa ibang lalaki, wala do billah. So dito, uh, kaya ang babae o uh, ang lalaki ay o oh, uh, babae ay hindi na talaga siya nagsasala. Wala na talaga yung religion niya. So dito ay uh, mas mainam na hiwalayan yung ganung babae. Ano bang ba mga salitang hiwalay bibitiwan ng isang lalaki? Merong uh, direct direktang hiwalay, yung direct at saka indirect. Yung direktang hiwalay, wala nang ibang meaning kundi hiwalay. Halimbawa, hiwalay na tayo. Wala na tayo. So, yun ay automatic yun hiwalay. Pangalawa, yung indirect. Halimbawa, sasabihin niya, uh, umuwi ka na, uh, umalis ka na dito. So, depende sa intention yun. Ang pagkakaiba nila, yung direct, hindi natitingnan ng intention, automatic hiwalay na po yun. Biro man o hindi biro. Pero yung uh, indirect, kailangan mo na natin siyang tanungin, anong dahilan ba't mo siya pinapaalis? Anong dahilan ba't mo pinapauwi? Kung dahilan, ang, huwi, ang dahilan niya ay uh, gusto na magpahinga muna so hindi hiwalay kung ang dahi, kung ang nasa intention niya ay totoo yun na hiwalay at ang meaning doon ay hiwalay automatic hiwalay yon at tandaan niyo ang hiwalayan na nasa puso niya direct man o indirect basta nasa puso niya ang hiwalayan ay hindi pwedeng gawing biro kahit na biro kinakailangan i-apply sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun jidduhunna jiddun wa hazduhunna jiddun, an-nikah wa at-talaq wa Tatlong bagay na hindi pwedeng gawing biro, kahit naggawin mo itong biro, ay nagiging totoo pa rin ang kasal, ang hiwalayan at ang balikan. So, kapag biniro mo si misis mo na hiwalay na kayo, so automatic po counted yun na hiwalay. Uh, Merong tinatawag na hiwalayan na sunnah. Ibig sabihin, naayon sa batas ng Islam. Anong tinutukoy dito? Dalawa ang tinutukoy dito, ang dami ng hiwalay at sa situation ng hiwalayan, sa panahon ng hiwalayan. Halimbawa, hihiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa panahon na siya ay walang regla. Susun na ang paghiwalay. Kung gusto mong hiwalayan, ang asawa mo dapat sa time na wala siyang regla. Pangalawa, uh, hindi yung sa time na nagginalaw mo siya. Gusto mo siyang hiwalayan, huwag mo na siyang galawin. Kalimaw, nakipagtalik ka sa kanya, pagkatapos magkipagtalik, hiwalayan mo, hindi sunayon yun. Bida ayon. Dapat kung hiwalayan mo siya, huwag mo na kayo magtalik. So, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nabiyo, ida talaqtumun nisa, afatalikuhun na li'iddatihin. Kung, o propeta Muhammad s.a.w., kung ihiwalayan mo, ang inyong, kung ihiwalay nyo, sabi niya, ang inyong mga asawa, lahat tayo ay saklaw ng utos na ito, hiwalayan natin ang ating mga asawa sa kanilang idda. Ibig sabihin, sa time na wala silang regla, sa time na hindi tayo nakipagtalik sa kanila ayon sa tafsir ni Ibn Abbas at ni uh, Ibn Umar. So, ulitin ko para maging para soon masunod natin ang tamang paraan ng hiwalayan. Hi hiwalayan mo siya na walang regla. Pag may regla, huwag mo munang hiwalayan. Pangalawa, hiwalayan mo siya na hindi kayo nagtalik. Kasi kapag, kapag nagtalik kayo, huwag kang magbibitiw ng hiwalay. Uh, hukmo talak as Ano ang hatol sa talak na sunna? So, ang hatol dito na pagkasunduan ng mga ulama na nagiging ganap, consider counted yung hiwalay dito. Kapag hiniwalay niya, automatic hiwalay na sila. So, mag na yung babae, mag na yung babae ng kanyang idda. At isa lang, tatalakay natin yung idda kung gaano ba katagal ang hihintay ng babae bago siya pwedeng magpakasal sa iba. Pero kung bago natapos yung idda na yan, yung panahon na binigay ng batas ng Islam, ay binalikan siya ng kanyang asawa, so asawa pa rin niya at walang magaganap na bag panibagong kasal. Pero kung natapos na yung idda at hindi binalikan ng kanyang asawa, ay pwede na siya mag-asawa ng iba. Ano naman yung hiwalayan na Ano Anong hatol dito? Ang bidah na hiwalayan ganun din na ayon sa bilang at sa situation. Kanina, ang sunna isang bisis na hiwalay lang. Huwag mong pagsabay-sabayin ang hiwalayan sa isang salita. Hindi ba hiwalay na tayo, tayo, hiwalay na tayo, hiwalay na tayo, bid'a 'yun. Ang sunna isang bisis lang, huwag mong pagsabay-sabayin. Ang bidah uh, bid'a mga kapatid, katulad ng binanggit ko kanina, isang bisis mong babanggitin ang salitang hiwalay na tayo, hiwalay na tayo, hiwalay na tayo, ibig sabihin, kasi hanggang tatlong hiwalayan lang eh. So kapag binanggit mo yun sa tatlong, sa isang lugar, sa isang situation ang tatlong hiwalayan, so yun po ay bida. Bida rin na hiwalayan ang asawa sa time na siya ay uh, may rigla. Ha? Bidaa rin na hiwalayan ang asawa na siya ay may rigla. Kaya nga si Propeta s.a.w. inutosan niya si Omar na uh, utusan ng kanyang asawa na balikan kasi hiniwala niya na siya ay may regla sabi niya murong hu palyuraji ha, Balika, utusan mo siya na balikan niya ang kanyang asawa dahil iniwalay niya na may regla actually nagkaroon ng opinion ng ating mga ba kung counted ba yung hiwalay doon o hindi so pinakamainam ay hindi po counted kasi hindi naman siya utosan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na balikan kung counted yung hiwalay Ngayon, ang uh, ang hiwalay na ito, mga kapatid, sa panampalatayang Islam, ay tanggap ba o hindi tanggap ang kasal so ang kas ay ang ang, ang hiwalayan kapag ka nagkaroon ng hiwalayan sa panahon na yon na iniwalay niya na may regla o katatapos na magipagtalik so hindi po counted yung hiwalay kung gusto mong hiwalayan pagkatapos magipagtalik na matagal tagal na kayo hindi nagtatalik o kaya ay wala na siyang wala na siyang regla upang maging counted ang hiwalayan so yan po mga kapatid ang mga batas tungkol po sa Uh, hiwalayan. At ang hiwalay ay nasa kamay po ng lalaki at wala po sa kamay ng babae. Darating tayo insya Allah kung kailan po pinahihintulutan sa babae na hilingin sa kanyang asawa na hiwalayan na siya. Pero ang original bawal po humiling ang babae ng hiwalay sa kanyang asawa kasi po hindi niya po ang hangin o simoy ng paraiso. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته